Sa video na ito, pag-usapan natin yung ilang topic. So, meron tayong unang pag-uusapan, paano ba yung pag-register ng mga ingredients kapag may kasamang mga cups, straw, at iba pa. Kasi diba minsan gusto rin natin i-monitor yung inventory natin sa mga cups, straw, kasabay ng mga nababawa sa inventory natin ng mga syrups, mga powder, ng mga items natin. So, pagsapan natin yan sa video na ito. Unahin natin yung tanong na, ayan, yung paano pag-register ng mga ingredients kapag may mga kasamang cups, straw, at iba pa. So, sagutin muna natin yan. Una, maglagay tayo ng mga examples. Bawa, meron tayong ingredient names. Ingredient A, ingredient B, at ingredient C. So, pwede rin natin dagdagan to ng isa pang name ng mga ingredients na to kung meron tayong iba pang supplier para in case na not available ang first supplier, pwede natin tawagan or kontakin ang second option ng supplier natin. So, halimbawa, supplier A to. Ito naman, supplier B. Oops, tapos, minsan iba-iba yung mga prices niyan. Lalo na pag iba ang supplier, minsan pag not available ang first option natin na mas murang supplier, baka mas mahal yung second supplier natin. So, halimbawa na weight is 1,000 grams. Yan, pwede natin lagay grams. So, meron na tayong registered sample ng mga ingredient name. Try naman natin lagyan ng mga straw, at cups. Ayan. Meron din tayong, sa natin, dalawang supplier para dito. A and B. Ayan. Supplier A and supplier B. Ayan. So, for example, uh, 50 pesos para sa 100 pieces na straw. Halimbawa, sa cups 10, 50 pesos na natin. Then, 100 or 50 pieces ng cups. So, pwedeng ganyan. Example lang naman to. Ayan. Okay. So, halimbawa, meron na tayong fix na mga ingredient name. So, ano naman yung sunod natin gagawin? Meron ditong note na pwede nyong bigyan pansin. Sabi, yung mga ingredients na nakalista sa column na ito, mga nakalista dyan, kailangan ilalagay din natin siya sa row number 2 ng items tab sheet para ma-determine yung quantity kapag magpa-purchase. So, bakit ganoon So, bakit kailangan pa natin i-register yung mga ingredient names dito sa items sa row number 2? Ano yung reason? Ang pinaka-reason natin dyan is ganito. Una natin din sa inyong template na automated itong mga ingredient name na to. Eh, karon lang ng problema kasi once na nag input tayo ng new items sa ating or new ingredients sa ating ingredient names, nagkakaroon ng pagbabago sa mga pwesto ng mga ingredient name. Halimbawa, si ingredient 1. Kahapon, nandito siya. Tapos, nag-register ako sa supplier na dagdagan ng iba. Maya-maya or kinabukasan, nandito na siya sa ingredient 2. Pero yung mga na-register ko sa mga unit measurement or net weight ng mga ingredient na nanatiling nandoon. Pero yung names, nagbabago-bago. So, ano yung solution? Kailangan nating i-fix yung mga pwesto ng ating mga ingredient names. At para magawa yan, kailangan natin mag-manual input. So, for example, we have five ingredients. Kailangan natin siyang i-manual input sa ating item stop sheet. So, for example, meron tayong ingredient A, Meron tayong ingredient P at meron tayong ingredient C. Kailangan i-make sure natin na yung mga ingredient names ay pare-pareho yung kaninang mga pangalan at match na match. Kasi minsan, baka merong konting spaces, ang nangyayari is hindi na ng ating system kung sino yung kukompute niya since may hidden spaces. So make sure natin walang hidden spaces. Sunod ay yung ating straw and cups. Kung minsan, parang too early pa kung ilalagay natin siya sa katabi ng mga main ingredients natin. So, ang best way to input yung mga straw and cups, tingin ko sa tulo ang best niyan. Halimbawa, ilagay natin dito, straw, and then cups. Yan. Then, lagay natin pieces. Para ma-identify natin na pieces siya at hindi siya grams. So for example, we have example lang, item A So alam ba, uh, coffee A, coffee A na lang Coffee B Then, uh, milk tea A Then, milk tea B Yan So alam ba, sa tatlong ingredients, meron ditong uh, Siguro, 50 grams Dito, 50 grams Dito, 50 rin tapos dito 50. Yan. Parang ganyan. Then syempre ito. Let's say copy si A and B. Medyo mainit na kape sila. So hindi kailangan ng straw. So 1 cups lang. Pero itong si milk tea A and B. Kailangan ng straw. At kailangan din ng cups. Yan. So take pieces yan. Dito naman. take grams. So nakapag-register na tayo ng supplier natin. Nakasama yung straw and cups. Or pwede nyo pang dagdagan. So, tingnan natin kung paano siya mag-auto-compute pagdating sa ating system sa sales. So, for example, sinuman na natin yung example dito. For example, si customer A ay bumili ng coffee A. Ang coffee A na gusto niyang bilhin ay mga dalawa. So, sa ating inventory dito sa ingredient A to... Yan, straw and cups. Makikita natin yung Pagbabago niya. Since dalawa yung binili niya, try natin muna isa. So, sa isa, si ingredient A, 50. yun nabawas na grams. Sa registered natin, 50 yan. So, 50 yan. Then, merong 1 cups. So, try naman natin gawin tong milk tea A. So, tingnan natin si customer A ulit. Ah, isa lang muna yung binili niya. Tingnan natin yung grams nandito sa 50 sa ingredient P tapos sa straw and cups may 1, 1 Ngayon, kapag nailagay na natin yan sa system natin dito sa sales record, pag tinignan natin yan sa inventory, nandito rin yan. Halimbawa, itong ingredient A, B, C. Ayan, nag-deduct na yung A, B, since nasa sales record na natin siya. Pagdating naman dito sa straw and cups, may nag-deduct 10, 1 and 2. Ayan, So nalalaman natin kung magkano yung mga nababawas or kung ilan yung mga nababawas natin ng mga stocks ng ating mga ingredients para in case na kailangan na nating malaman kung ano yung mga items sa na kailangan nating orderin para magkaroon tayo ng supply madali nating malalaman. So yun yung example kung paano gawin yung pag-register ng mga items with ingredients kapag kasama yung straw and cups. So doon naman tayo sa sunod na tanong. Pag-usapan naman natin yung ikalawang tanong. Paano kapag may new ingredient na kailangan akong idagdag? So for example, ang existing ingredient columns natin dito ay merong 60. Paano kung more than 60? Paano kung nag 65, 75 or even 100 ingredients pa yan? Paano natin yan didiktagan? So ang gawin natin, For example, puna tayo sa items. Dito sa items, meron tayong hanggang 60 lang, 60 columns. So what if kailangan nating magdagdag? Let's say lima. Kailangan nating magdagdag ng ingredients kasi hindi nakasya sa sagat na. So I may suggest na kapag magdadagdag kayo ng ingredient columns, hindi dapat sa pinakaunahan at hindi rin dapat sa pinaka tulo. Bakit? Kasi pwedeng masira or pwedeng hindi makasama yung mga bagong columns sa mga ranges ng ibang formula na konektado dito. So, ano yung dapat natin gawin? Kung mag a tayo ng new columns, kailangan na sa loob ng range na to. Sa loob ng starting ng column D at hanggang sa column BK. So, hindi sa labas nito, sa loob. For example, gusto natin mag-add ng two columns bago itong straw and cups. Kasi gusto natin sa dulo lang yung straw and cups. Eh. Halimbawa, dito sa PHNBI, mag-add tayo dyan. Add two columns tayo ng right. Ayan. So, pwede yan. Makakasama pa yan sa formula. mag adjust yung mga ranges ng ibang mga tab sheets. Kasi kasama siya or pasok siya doon sa ranges na nasa formula ng ibang mga top sheets. Pag nasa labas, halimbawa sa PM, nag-add ka ng isang column sa labas, hindi na ito makakasama. Unlike ng dalawang nilagay natin ditong bago, makakasama pa yan. So, tingnan natin. Halimbawa, ito, <coughs> sample A. Ito, sample B. <coughs> Excuse me. Okay. So, halimbawa, tingnan natin dito sa ating sales. Ayan. So, since nagkaroon ng additional new columns, si sample A and sample B, nausog niya yung dalawa dito, yung straw and cups. So, in order na mapagana natin ang mga formula nito, kailangan lang natin lagyan ng formula. So, paano natin gagawin yon? Madali lang. Kakopyain so, lang natin yung formula dito sa isang cell. Copy natin. And then, ipipaste natin dito sa dalawang column na to. So, select muna natin yung starting ng row 3 ng VB at VW column pababa. So, control shift arrow down and then paste na natin. Tingnan natin sa taas. Yan. Meron na yung formula and then automatic na rin na magkocompute siya based sa given data or given record ng sales record natin. So, for example, ginawa natin 2. Tingnan natin kung magiging to rin yung cups and straw. Magiging to rin. Yan. So, ganyan kapag mag add Hindi lang yung ito ang kailangan nating ayusin. Pwede rin dito sa cost price calculator. So, since meron tayong additional two columns na adjust niya yung dalawa, kailangan lang nating i-copy yung nandito. Select natin yan. And then, i-paste dito. Control P. Yan. Para automatic din yung mga formula. Ganon din dito sa ating inventory. So, since may two added columns tayo ng sample A and B na usug niya yung straw and cups, need lang natin kopihin yung mga formula dito and then paste natin sa baba. Yan. So, NA. Bakit siya nag-NA? Okay. So, wala pa siya makita. Match value, straw in sales BU2 BU2. So tingnan natin. Ah okay, so ito hindi niya nakita. So ang suggestion ko sa bagay na to ay i-adjust yung formula or pwede rin mag-add kayo ng another two columns dito. Let's say column 2 left. Okay lang natin 'yan. Ayun. So pag nag-adjust, tingnan natin dito sa inventory. Ayun, nag-adjust na rin. So ganoon na lang huwag nyo na lang i-edit dito yung range, kundi dagdagan nyo na lang din ng another column dito sa sales record. Kung may sobra, halimbawa ito, mga sobra to, pwede nyo i-delete. Yan, pwede nyo i-delete yan. Di naman maapektuhan yung ibang formula niyan. Then, siguro ito, copyin nyo na rin, and then i-paste nyo sa ibang columns. Yan. So, ano pang kailangan natin i-adjust dito? Tingin ko, wala naman na. Okay, so filter summary report. Okay na yan. So, ganun lang kapag may kailangan kayong i-add na new ingredients. Okay, so okay na tayo dito. Check na yan. Okay na rin tayo dito sa lagyan natin ng mga checkbox. Ayan, para maganda tingnan. So, dito naman tayo sa paano gamitin yung ingredient cost at cost price calculator. So, itong ingredient cost, tab sheet na ito, dito natin ipipaste yung mga makukuha nating data sa cost price calculator. So, paano ba gamitin tong cost price calculator? Ang cost price calculator ay calculator lang. Hindi siya yung magiging pinaka parang pagkukunan ng mga information ng mga cost prices natin. Hindi siya ganoon. Pantulong lang siya, parang guide para malaman mo kung magkano yung tamang cost ng item mo. Kasi minsan mahirap malaman since meron kang iba't ibang supplier at iba iba rin yung mga cost price nun. So, paano natin gagawin yan? So, for example, nakapag-register na tayo sa suppliers, sa items. Pwede na natin piliin yung item na gusto natin na malaman kung magkano yung costing niya. Once natapos na natin siya ma-register, piliin natin yan. Then, makikita mo na agad sa baba kung ano yung suggested na cost price nung item na binibenta mo. Paano niya nalaman? Kasi kinukuha niya yan yung average net weight ng supplier doon sa binibilan mo at kung magkano yung cost noon. Sa kanya, kukunin yung cost price ng kada ingredient. So, lahat ng mga nakaregistered na ingredient sa kanya, kukunin niya yung costing sa bawat single item, magpa-plus-plusin niya yon at ito yung magiging pinaka-total. Ngayon, itong may white cell na yan, yan yung pwede mong i-copy. Pagka-copy mo yan, pwede mo yung i-paste dito sa ingredient cost. I-paste mo dito sa coffee A. Ayan. So, pwede mo dyan i-paste para malabas na or lumabas na yung pinaka-cost price ng item mo. Teka, bakit 5125 lang samantalang dito ay is, uh, pag pinag-add naging 6? So, may isa pa tayong nakitang kailangan dagdagan ng column. Since nakita natin kanina na nag ng column, so ito parang hindi na nakasama sa formula ng sum. Kasi array lang ito eh. Parang finifilter niya lang or pinapalabas na lang yung mga data sa ibang tab sheet. So mag-add na rin tayo dito ng column sa loob. Yan. Tapos copy na lang din natin yung mga formula na nasa gilid. Then delete na natin to Okay. So, okay na yan. And then, pwede mo ito, pwede na rin natin yan i-delete. So, tingnan natin. So, BK21, hindi pa rin siya nakasama. So, dapat hanggang sa PM. So, hindi ko sure kung bakit hindi siya naisama. So, possible. Talagang hanggang doon lang. So, gawin na natin tong BM. Ayan. So, dapat hanggang BM siya. Yan. So, yan yung adjustment na pwede natin gawin. Okay. So, ito yung suggested na dapat na maging cost ng isang item na binibenta mo. Costing yun ha. Hindi yun retail. Iba yon So, ikaw pa rin na magpapa siya. Kung magkano yung eco-cost price mo sa item mo. Kasi ba, diba, iba-iba tayo ng pagko-compute ng mga costing. Yung iba, gusto nilang isama yung mga expenses sa costing. So, kung meron kang sarili ng computation, pwede mo nang i-disregard itong dalawang tab sheet, itong ingredient cost at cost price calculator, pwede ka nang dumiretso dito sa items at ilagay yung desired amount mo for cost price. Pwede mong i-delete itong mga formula na nandyan para ang masunod yung gusto mo na cost price. Okay. So, yun lang. Nasagot na natin yung tatlong topic natin sa video na ito.